Taun-taon, halos 100 bilyong pakete ng instant noodles ang nakokonsumo sa buong mundo. Halos 13 pakete iyan kada tao sa planeta. Ngunit napahinto ka na ba habang nag-eenjoy sa masarap na mangkok ng instant noodles para magtaka kung paano ito ginawa? Sa totoo lang, ang simpleng blo-ke ng noodles ay resulta ng isang kamangha-manghang proseso ng produksyon sa mga pabrika ng instant noodles. Isang perpektong koreograpiya ng makabagong makinarya at husay ng mga manggagawa ang nagbubukas upang likhain ang mabilis at masarap na pagkain na tinatamasa mo. Sa video na ito, ating matutunghayan kung paano ginagawa ang instant noodles na paborito ng karamihan.